Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na't kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Naimbag nga bigat yung aming nasangapada papagayam. Manibo dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasanagan di Barangay 31, Talingaan, City of Botues, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung mga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, at iti paghahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak itinim baga bigat kada kayaming asangapada. Pagpapagayam may pag-share di programa tayo, share. Kahit padaanan nyo ti pagkasalitaan ngayon tayo basa. Ti pagkasalitaan ni, ano ba yung kabil tayo? Nalipatan naman dito yung kabil tayo. Pagkasalitaan. Alma, ayan, Alma, na napoluan, Nana Marites. Yan. Title na kit Nana Marites. Kapin ano nga ni Alma ni Nana Marites. Ayan. Pagkadaanan nyo. Pag-share ti programa tayo kapsat. Ayan. Pag-share. Kasat era may dakit madabak nga share. Okay. Okay. Pero kita yun. Tapno malpasen. Tapno malpasen. Kitadan tumanin papanan nga sa maling nga trabaho. Ayan. Tararararan. Teka adong istorya. Sa bali man nga pakasalitaan dato yung tayo ibasa nga yung pakasalitaan ni Alma nga napoluan Nana Marites. Ayan, sagodahin nga rin surat. Dear Manong Nemi, edi addan talo nga bulan sipud pimusay dedi tatang Manong Nemi. Balik kapumilang sadya iti aring na kaduwak ni Edmund nga asawak kay ni June nga 5 years old pa laeng Manong Nemi. Nakabulan kami mati sadya. Ijay nga kagayan Manong Nemi. Sakam nagsublimat lang manen dito Ilocos. Tap na sublianan mi ti balay mi nga pinanawan mi. Ken sublian ni Edmond ti trabaho na nagpasada di tricycle ken nagsubliak met iti opisina. Mga opisina ak Manong Nemi nga madak lang tinababa nga posisyon. Nababa lang ti sweldo. No nararigan Manong Nemi kat apagpagsulaunay. Iti kanginan, di kiti magatgatang. Adan talo nga bulan, sipod pimusay. Iti tatang, iti tatawagak ni Nanang, tapno umay naggendeg, iti danami, tapno saanin ngagbay maysa. Ni Nanang kong nga Marites, Manong Nemi. Iti sumangpet ni Nanang, dito'y balay, Manong Nemi. Arut istoryana. Nang, apay. Di mo kahit nag-istorya.
Nangaskan pa ng istoryaan yun, anat na paspasamak, injay lugar tayo. Di nasihat, dito'y kayon, din nami, kini Edmond, tapno, hanggang agmay may sa balay. Siyak mo nga ron ti kaasidgan nga anak yo. Ado yu matayan ni hamangan na gini kakapsat ko. Kituin nakaroon. Natay matin ni tatang yun. Agmay masak sa diyan, nagrikit agmay mesa. Umay ka dito, agyan ka dito, tandanan kayo. Anong mas ka may tandanan, nagbalasang ko. Lalakam at trabaho dito, nagtagibalay. Ken, mga iwan kini June, mangkuyog kini June, mangkadkadwa kini June, no, mapanagbasa. May kamanunan na ya. Kinder, agraduan to next year, palubos niya po. Gawin na. Hamat nga dakil ti balay nga dalosan nyo, basit tayo nga labaan nyo, ken hamat nga nalawat arubahin nga kaykayan nyo, no, agawan ti maluto, asadag mo lang ti tiyandaan dito Iman ka makitsyanda, punusan, adamat talipa pa, iti highway, mabalin nyo pangkatangan, nagitay malipatan nyo katangan ni tiyandaan, at pasada ti asawak, mapanak ba mga opisina, get not ada klase, kadkaduain nyo ni June. I-check ito nga mangal daw, tadamat sadag nga karinderyas jay, pagbasaan na, sana kayo dagasan ni Edmond, nga ilogan, nga yawid, dito'y balay. Kasi lang tirota. Ewan na anak ko. Nang, kaya una istorya. Ano istorya? Kadagit mo sa manag-istorya kay ket. Mamunak madanak ko. No kumatagarak ti radyo kat manurat ako no amok ko atag garamat iti computer nga agtayt. Napiya ko mamutan talaga nga manurat kayo. Gas ka dagiti agsusurat iti drama ti radyo. Dagiti jay fiction dagiti jay. Hanang fiction. Ano nga fiction nga magbakam? Ano ko magpaunakon? Istoryada nga ibasar damit lang ka dagiti mapaspasamak fiction. At damat dagiti agpaypason no talagang no ada mga istorya at pagkasalita ng susto. Ngayon kaduan na mangmangigyo yung drama, mangmangigyo ti radyo, mangmangigyo ka dagiti social media istorya kada nanan dagiti teleserye fiction dagiti ay na fiction di bagbaga maya datay kathang isip bunga imaginasyon ti manurat hangag paypayso numampay maibasar ti putbudno nga pasamak ti biyag wala amok emno sakti istorya kadag paypayso nanang no anyat aramid Diyos sa lugar tayo hanyo aramid din ito yun tsaka iti maibabain ala ako ibabain ka kuma ay nasaan anak ko nakababain mo ibabain ka nga anak ko nga naggraduate ti college kat may sa professional kat mga opisina so nga road pakpaktaaran kay lang alawan no problema kaya nanang di mo lang ibulgar na takayat ng asawon na bagbagam saan nyo nga bubrain kinachismusa yo sa dyan lugar tayo ditoy chismusa kaya nanang mat tamom Alma ti istorya nga saan ngagpaypayso isot chismis ngam nagpaypayso di istorya saan nga chismis agpaypayso wan ngam saan kay agis istorya alalawan kasta nga rin tinapasamak manong name nagagitmat kay di ani nanang pigsapay lang asapa nga kriing tibigat manong name nakalutunton siyak tumatin namang riing ginidyon agroprobat tumatin manong name ti asawa kasta akmat sakam tumangan nga gagadan kahit ni nanang makisahong mat siyempre taore mat no alami so nga kadkadwa hami matibilang nga tulong no ti miyembro ti pamilya tananang ko nga ron at masapol nga may dasar nga magao agad so para gao so arti para luto para gao para istimar tumulong agmat manong talong astawat na mapanagrobot ni nanang digusan nan ani June at digus moten
Group 1, sakpat nung mga itulit aginaw, agurnos, kalbasan na. Agkukuyog kami manong nemi, nga upat. Agbakray takto. Kada kita agapo, dananang kini June, sudan tumatagyan ti sidecar. Umuna nga maitulod, di kita agapo manong nemi, iti eskwela nga pagbasaan, ti anak ko nga ni June, kaskinder. Sa anak tumatan itulod ni Edmond, iti opisina. Manong nemi, kalbasan na agpasadan tumaten. Mangal daw wakton manong nemi, iti opisina at adasideg nga kantin. Mangal daw tumat manong nemi, dagiti agapo, asideg ti eskwela at ada karinderya. Kastan tumat ni Edmond, manong nemi. Iritaddan makabulan ni nanang manong nemi. Namin talon sa matan, namin patmatang napansyandaan. Kan pasara na kabaybayag no kanit tatalipapa. Sabado kin Domingo. Ganay, kargat na kit. Itirumuat, mapandi na talipapa. Ini tagis istorya ni nanang. Nang, hangkagis istorya. Ay, ati pa, anak, hadi, alas na nakadabibya na kahit ko nag-istorya. Sa bagay, nabimbinasan ng sakti pag-istoryaan nyo. Ngem itiruar. Agbabaso mo ti bagbaga ka. Ano istorya yun ay? Amomom ni Tekla. Hawa na momok ni Tekla. Ni Tekla, nga datatalipa nga ididamo, ket awan pwesto na nin tatalipa Ket, iti ko mangmangloy tila ba? Iti ko na adaanan ti puunan, adamaten pwesto na tatalipa halaka ado. Parmi nga, kapsuunan dati ado nga, tagila ko nga ikan. Ket gaputa, nate ko na akon. Gaputa ado ti magsusupply kang kuha nga ikan. Saan lang nga talipa iti paglakwanan. Isursur na pa yan. Kaduwa na natay barito nga anak na. Ket, ape ko mang istoryahan nyo natak, tahan tama masignan. Bagbagak lang, isistoryak lang. Among kanino, sinot naggapuan puunan na. Diyan masalsalut-sudan ng gapuan na. Naggapu kini Pablo. Sino nga Pablo? Ni Pablo nga ada kasana fish dealer, may nga fish dealer. Wala agbibiyahe. Wala agbibiyahe nga maman sa jay. Pagalaan dat ikan na pagkapon at ikan. No kapon di Manila kuno kapon di Pangasinan, di kita ikan nga ron. No bagos kapon di Pangasinan, no pasayang kapon di Pangasinan. No dan dumadag diyan di Malabo, diyan nabutas. Ket. Ay apo. Ano na siya istorya yo ya? Ada relasyon na Tekla ni Pablo. Nalalahan nyo itutuloy. Ang istorya ka. Ang chismis na kita. Nga chismis. Ang paypayso. Kaya wala nagpaypayso no saan na hanyo istoryaan kanya kon. Kaya pag-istorya ka rin ni John. John na po. Ngura ka magkita istoryaan ka. Saan ni Lola? Chismis lang dito. Okay na nyo. Pati na po yung. Chismis ko na pa. Sagpapada kayo. Sige Edmond Barak. Ito man manugan ko nga tricycle driver nga guwapo nga nasingpet. Nanang met. Lag-istorya kayo. Lapimpinas da kami ti mang-istoryaan nyo. Pag-istoryaan nyo ti sa Bali. Iso ti talk of the town ita. Iso ti current issue. Ni Tekla kini Pablo. Na ala iti CCTV jetandaan nga madamada nga agsesex. Ala nanang istorya nga ay kagbay suman. Sapo. Kaya oray mapakita tiyandaan. Kasi talk of the town nga ron. Talk of the city. Kasi ano nakadano ni Tekla ta tiyandaan. Mapangarod agala ha. Idi pwesto ni Pablo. Idi nga maibunton na kita ikan. Idi nga lugan na. Idi. Ado matagal alakin ko alakin ni Pablo kahit. Ato supplyan ng aglakla ko dito tiyandaan. Arig na isot kang runaan nga magsupply ka na aglakla ko ti ikan dito tiyandaan. Kahit ni Matekla, adamat pwesto na datali pa. Mapano ko ha. Parbangon, agpakana kinilakay na. Inakalaan na itay ilakok nga ikan ko na mamandya tiyandaan. Amang ta tiyandaan na kada dumadaga tay ko dita nga mabaling nga pangidarasanda.
Dadidaan mo nga CCTV. Nakalaw po. Nasip nga. Ang malasin da na sinulay jay. Dug position ba ya? Sus, ninanang na ya. Ang paypayso mo. Halang nagsasotihang paypayso. Lalala, sige. Paypayso ba nuna na? Masan yung itultuloy? Kaya po, istoryak lang. Anyaki din na tibiyag. Isumit lang gayam ka no. Nga nagadot ada puunan ni Tekla. At itag nga libre ni Pablo at sa kasukat mo na jay panakisex na lang isording yon. Madi pa nga denggan ni John na ita. Mawatan na karod mati sex mat. Kaya dati ko na yung dug position. Kapag paypayso na lang isording yon. Mabaling ka din nga isording yon? Saan nga ro din? Madayok pa kit dito yan, no? Awanan ti bang istoryaak. No, limit that. Ito, istoryaak lang. No, adamat maikitadmat iti balaag. Kas kumakeng ka. Apay kanyak nang. Hamo araramidan. Kat nakasingsingpet, asawam. Hala ni nanang. Awan deta ti panunod ko, oy. Kas tamit ka ni Edmond. Kunadagat basta driver, sweet lover. Ay yung panagkunak na singpad dati manugang ko ito. Hampay unay maun-uni. Adadapay nga sikat nalay nga sumao. Sika Alma. Nanang sarding yun, ha? Sarding yun, wen. Jacket nga. Adan tumang salsalangan kada kami. Gaputi aramid yun. Anak ko matmating aramid ko ito. Alaman. Wen, agpaypeso man dahil tagam saan yung isang saritan. Isoban nga rin di pagsasaritaan dito sandaan. Oray dito talipa pa. Makita-makita ng kaseran di jay pwesto ni Tekla. At siyempre, naamuan nila kay na. Kananyat na pasama ka ron. Nagsalsalutsod ka mo nilagayam. Kananyat na pasama. Aglang-lang mangita ni Tekla. Tidelikado, ipang-pang tanisimo ni Pablo. Yeah po eh. Kita nyo timading aramid. Resulta timading aramid. So nga si Alma, una nang isa yung ituloy. Awan dito ti panunod ko saan to ang pusos mapasamak na ita. Alawan, nasiyat Nasiyat launan na basta. Ado pa ino ko manong naimili kidikayat ni Nanang Marites nga istoryaan kada kami nakuha nga atipaek na datos. Nangroon na kasta nga mangan kami. Irugin na nakuha nga atipaek. Kunamit ni June. Ori Jay sa kwela nakuha, mami. Naglayang nga istorya ni Lola. Natanaw-taw. Ori no saan ko mga kayat di pada na nga parents. Pada na nga lola, ken pada na nga mami kada daddy. Ori santa ko mang kayat nga din ganan. Itulturin na lata. Makita yun ha. Makita yun ang. Kitni. Pati ti apo ko yun. Kat talaga madlaw na ti kinasa sa uyo. Niya pa dagas ko matag istorya. No adadum nga kag istorya Kada niya ano ka istorya yo. Kat putput mo nga istorya Pangalalan nyo ka nag-istorya yo. Ada mabuyak ti TV, ada mangikot ti radyo, ada mabasa ki newspaper. No, ada matay nga artista, istorya kida. No, kasta, sikat panakaradyo da karo din Kaya na. Mami, Jun, di awag da keng kwa na kwa. Kinilolam, bumbo. Ken action. Bumbo ken action. Ilibre ano ti mangigda nga damag. Yan nang pang-aasiyo ikatin nyo retan. Kaya magdadagas nga raramida ka. Hanak ko maagun-uni. Darita di kita sa agun-uni. Di kita sa agun-uni. Isut adama di nga aramid da. Tas kumakinisyon. Isa nyong ituloy. Apay, amomon ti pagkasalita ni Sean. Saan ko kayat na din gananang pang-asyo, please? Sige, nukasat ko na yun. Idi, dati may sa nabigat, idi Sabado manunay. Awan ni Nanang,
Awan ni Edmond, tara pa nagpasada. Ni John, makiayamat ka nagitipada ng ubing. Dili adda, agtugtog. Kapang kulinokatan, damo kat karoba. Ay, siyak ni Carlo. Carlo? Manong Carlo? Mabalin ti sumrek, Alma, amamu ka. Sikat ay mami ni June sangari. Awan, sikat ay anak ni Nana Marites. Ay, awan. May saka parent. Iti eskwela. Balitalo ti iti anak ko. Ada elementarya, high school, ken college. Kaya, kasta ka di? Di ada ti college ket ni Linda. Ket, apay, anak ka dit may tulong ko ken ka. Manong Carlo. Pangasya man ta magbagam ni nanang mo? Ha? Ay nagbaso ni nanang ko. Naman nakidin ni istorya nga na di anak ko nga high school and college student na may isang nursing student. Is istorya nakidin nga nakita na nga nakibimbinisito iso na ije plaza. Pasensya nyo lang ko man ni nanang ko. Mang Carlo. Susapo, nakamadmadi. Ibabay na matanti anak ko. Tika kaiso nang inauna nga babae nga anak mo. Kasano nga kapay plaza ko. Kasano pa nakakita na adadya plaza. Dada nga rin nakaskas daw. Madyak matpay. Sigun kan kuha na, agsip nget. Hampay idin ka nung nakasindi di kiti silaw iti plaza. Ito sa lusod kiti anak ko, akit, ano, mapandya plaza. Iti kasi nga oras. Kan, awang pa'y boyfriend, anak mi. Ma'am, Alma, naka-ado ti issue may panggap kininanang mo. Ado mat kita hanga mangayat ngo masidag king kuwana ko ma. Ang pilitin na diya tao, igawid na, pag-istoryaan na lang. Adamat na kita ipada na nga, lula o no, ina, idya eskwela, nga karagad na matidungeg. Takunada, Nana Marites, anya ti latest. Pagkakatawan to. Naging gaana mo nga ti latest nga issue na. Kati anak ko nga ni Linda. Ngayon baga nagad din nga da kabibinsito na. Abay ama muna nga rin anak mo mano. Di ati pagkasdawag itong kasanod panakama muna. Nga Linda tinagan na. May baga na pa inusin akin anak. Siyak nga ama na. Amo na pa eh. Kaya ni misis ko. Ni misis ko nga Rose. Pagkasdawag na apay nga amo na pa nga. Talo da kita anak ko. Talo da nga kakabsat ko na no. May baga na pa ya. Nga adati high school di agenteng nga junior. Kaya di adati elementarya di inaudi nga ni Jojo. Amo na pa patinagan da. Wen. Di kahit nasa wen. Manong Carlo. Gapot-tapot nung anakan. Baka putpud nung istorya. Hanya ta kahit mo sawan. Kanunungam jainam. Ay, saan mo ta kasta? So ngay mayak, ta sikat kasaritak. Tabagbagam ni nanang mo. Ta amang ano siyak, iti mang salangad kininanang mo. Baka dadagas ang pasamak. Alagit pasensyaan yun. Banyo na mang Carlota, bagbagak ni nanang ko. Ibaga mga sardengan, dadya nga isyo. Ibaga mga kuha na nga, saan nang itultulo yan, kinasismusa na. Tamang ano, adan tumang durab ken kuha na. O adan tumang papatay ken kuha na.
Sige. Hanggon to kuman, dublihan ko may dito. Sige. Manong nemi di sumangpit ni nanang pinasabtak ka dagos. Inungtak na dagos. Nasiset lang ina nagtalaw kayon. Alata ko nang api nga sasalitaan nyo na diyag nagandilinda nga nursing student nga inaw ng anak ni Mang Carlo. Nga kita yun ka no? Nga makibimbinisito iti plaza. Iti aksipngat. Apo na yung matananang. Nangkit. Malaksin ano sa angiso na siya nakita. Kaya po kayo na kaya. Imay dito ni Mang Carlo kastaon iti pungtot na. Mangibabayin kayo. Kasado no isot bang salangan kada kayo kata durban na kayo. Wala, isak lang kumudta na. Apay durban ako ma. Noan yaman ti makita yun na nang saan yun nga si istoryaan. Ang pepeso man no saan. Ang mamuyo man di kita nga tao no saan. Paunay kayong magten, binalagan kay Eding, nga noon niya't aramin di lugar tayo, hamon nyo araramidan ditoy. Ngit, pag-istorya, endak may dita. Nandiyan kayo sawan. Kita, agtitipon kami na, maitulod ko ni Jun yan taon, nagti-klase na na, kita, Nana Marites, anyat letes ko na andamay. Kita, kurta ko rin salsunan di kasjay. Ang pepeso man no saan nga sarsenita ang tipadam nga tao dakas deta makabasol ka babayam latan apo isong arod nga adari kiti mangmangita yung istorya tada pag-aalaan di adal kada balaag na adari kiti santa nga tuladan ada tuladan tayo kas tama matkat unang saan nga nasken pay nga istorya kayo ala pakawarin na ano yung apo Diyos nagkamaliak man tinakita nakita yung manuno saan gusto man tibagbagayo hanyo ni susturyain ala nisot ko na marabid ko kasta na nang huwag ko na yun nisot ko na susto ni bagbagak isarding yun kinachismosa yun sa anak kachismosa kapag tagpaypaso amin tayo bagbagak. At akadgarot sa ahang ko nga hang sustong ibagbagak. No na mangag ko, ibagak. No nyat mabuyak, no makita, ibagak. Wala nga, amuyo, ti makita, ti sao nga may dandanon, at pagkurangan na, at pagsobraan na. Hanyumot nga maalit, eksakto nga, ibagbaga na yung mangag ko kuma. Diyan mo yung kadit kas jay. Baka subsobra di bagparang ibagayo, unang kurkurang. Kasapakalan no ka nagti-chismis. Danon-danon, pag-aapan tao. Hanyo kayo masigurado nga ni Linda na dyan nakita yo? Api, isot i-chismis yo. Sumati ko nak. Nilindamat ko nak. Unang saan nga mapampanikanon ni Linda dyan plaza. Sana sing pati awang kanong bay boyfriend na dyan anak na. Mamati ka ko mga raon. Agsadin kayo. Nanang, pang-aasiyo Aman, pagtalawang kayo. Mangalak lang sa balik adwamid to yun. No talagang mangiramraman kayo. Ina kayo. Kadyak kayat di may ramraman. Hanggang ba't mamaling sa lakniban. Hanggang ba't talagang madimat tiraramidin nyo. Ay, halma anak ko, mga wanti amok ng mading araramidek. Di ganun pa nag-istoryayo, mag-istoryak mo latag paypay. So, ora paypay, so nanang, di yung ka di maawatan, di kahit kung asawain. Siraan nyo taging watyo. Uray, kahit dangang istorya. Uray, kahit dangang istorya ka. Apay, tandan-danda ka kumarod. Ini kita. Damat nok itid da. Hanya, kaya dala makang istorya. Tandaan ang tagmat kahit. Why na mga pabulsakan natin sa kagasot. Kaya daklang ang pag-istoryaan. Taado ka no di kita amamong istorya. Nanangin na ya. Diyos ko, pagsapulan nyo pagayag nito, kinamarites nyo. Manong ni
masurunak launa yan kunak. Taore ni Jun. No salud-sudak kan kuana. Kuana, anak. Insarting ka tayo di lola mo, tigis istorya. Kaya ka mo ha, mami, asomrekak no kanti, rumikit, adumatan na kiti umasidag kan kuana. Kaya, oresan ko mangmangin. Makitkitak mo no nga, nga, tingiwat ni lola. Aksyon pa ya. Naglaing aksyon. Araramitan na ta. Oo na, adumat di kita mayat. No, adda ni lolan. Hasta ko na yung tipa ng haribong takang kuha na. Magkitkitak pinukuha nga papatpatan da iso na. Sapa. Saan ang mapasarding ngayon ata? Dua bulan tinapalabas manong naimi adda manen ni Mang Carlo. Sumri ka, Mang Carlo, tugaw ka. Asla nakabasok sa marinananan ko Ada ka di manen iorwaras ni nanang ko? Nga damag may panggap iti anak yo? Manong, ururayek no ano iba kayo. No andaman na aramidan na nga madi, ala akit paspasensyaan yun. Binagbagak mo talaga nga bagbagaak nga amoyo mo tinti bakit datay nga nang ka talaga narikat ng isurod. Ore ko mamit pa peso na saan nang isistoryain. Anak ko matibibiyang na kami. Anak istorya na. Nagpepeso ako na. Masigog ta anak ko. Ni Linda, ni estudyante yo. Ganon. Nagpagpeso man nga masigog. Ngam saan na kuman ng isistoryain. Digat kahit nasawan, saan nga chismis kapag nagpepeso. Kunak man lang manong no, awan boyfriend, di anak yo. Sumati ko na. Kunak man lang no, saan nga mapansa di plaza, sumati ko na. Yung kasanong warga nagsikog, kaya awang boyfriend na. Awamit ka bimbinisito na. Wan. Agbay-bay so, ngam saan nang yunaskan ng istoryaan. Kastamat ibagbagak yung kuha na, Manong Carlo, nga saan nga istorya pa noon, yaman tingin na makikita na wano madamdamag na. Chismusa nga talaga. Kaya nanang mo. Kunatan sa manong no, saan nga agpepeso, chismis, ngam nagpepeso, saan nga chismis. Wen, nagpepeso man no saan, ngam talaga chismusa. Tas amat nga iso amin nga bagbaga na gusto. Napatangan na lang siguro ng gusto. Nga gusto mo lang ang makibimbinisito ni Linda di plaza. Itada pa manik-nekin. Wen, kunak man. Hanggang saan nga naskan pa yung istoryain ni nanang mo. Bagbagak na tinakit manong. Dahil ito yung tipidwa na. Pitlo na. O, agdidinarom tayo. No, kunak na talaga nga dorabek, tinam ka talaga nga aramidek. Siyempre, kinasaritak manenti inakmanong. Nang, jak kadimit ko nakada kayo, ayang isardeng yun. Ano ito isardeng ko? Tagis istorya. Ikit pag-istorya, anak man. Saan yun istorya? Ano niya pa, hindi makikita madamdamag yun. Kaya nagpepeso mo. Nanangin na yan. O magidam, nagpepeso. Abay, man nakamanin sinalagan, dadyan nga Carlo. Kunam lang no. Saan da nga makabuong itiwi baso? Naglalaro na di asawa na nga ni Rose. Nakatangtangin ko na. Huray na, nangloyan at kalasid na katao na ganahan yung sistoryaan na yun. Baka dagid din nga. Sa angag pa yung person, nakita, di plaza ka, makibimbinisito ti anak da. Kita, masigog.
Resulta na. Ang unang yung saan yung istoryain. Unay kayo na ya. Kaya damat nga istorya. Kada ti latest ko na. Dadi so ti bagak. Gawin kayo. Nuday. Diyan nagkapon nyo. Kahit ko lang kung mga nga saan kaya may sadya kaya makatulong kayo dito. Damat kwartayo. Susulduhan kayo met. Aping pala yung nga extra job yo. Nag-istorya kayo, kahit patanda kayo, kahit agunin nga ulit kumataradyo na o baterya na. Hinanangin na yan, Diyos ko. Nag-istorya, ano lang dahil pa baterya na kanya, kung isaksak ko yung kuryente. Kahit saan kayo maibusan? Ay, ano dito at istorya. Hinanangin na yan. Ay, rubat yun na kita ruwatan nyo, tag-sublikan nyo sa bela. Ang Isabela. Ay, kagayan, kurak ko ma. Ay, damkit di mo pa amot ibagbagamot. Kasi kung nag-nervous ka na kayo nanang eh. Yung basta kung makatulong kayo dito, yung saan? Maniram-raman kayo. Babaam lang tadi kita agsalsalangan. Pudnong mat nga ramid da. Handa nga mo nga bagbagan dyan, anak da. Anat na pasamak. Ngamawanin ti bibiyang nyo pa, ti biyag ti sabali nga tao, nanang. Saan nyo nga pakibiyangan? Kita... pangalak nga ro, i-report ko, no, saan ka nakagsagap, nina na nga talaga na ya, apo na kayo na ya. Manong Nemi, kasarsalita ka talaga akang kanayon ni nanang yung talaga nga, adot, panang ipalusot na ti amin. Kita na minsan, Manong Nemi, nagsasarita kami ti asawa. Sigaman ti mga magbaga ka na tayo katugangan. Ana, sigaman ti mga magbaga kininanang ko na. Pagkatawa ka, Edmond. Sana ka pa edingan nga anak na. Siyaktokid din nga manugang na. Amo, isot gabo ng sanak agun-uni kininanang. Tapay. Tama nga no, damas sa ok. Baka siyakti, itismis na. Ana, baka no siyakti chismis na nga manugang na. Baka kung kunanan takot ay na, di manugang ko. Sa laglangat numangan. Baka kung kunanan. Samar nga ta. At ako mati aramid takas ta. Amo no maminsan, Alma. Hanga may bagang at chismis. Dahil ibagbaga ni nanan. Ape ko na. Amin nga magbaga na nagpepeso. Kasla ko makinitekla kini Pablo. Talaga nga iso na yata idi. Bimawan. Di ko nagbaling nga iso ni Linda. Makibibinisito dya plaza. Saan nga nugutin naganakan ko na. Han nugutin ni Linda. Ita nga rod. Masigog. Di nagpepeso. Una nga. Sana ko man nga isistoryaan ni Pai. Di nga rod. Amom no nakairwaman ti tao. Mayat ka manunusan, talaga nga. Nairuam keng kuwanan. Asumngaw, kadagiti bibig na. Nairuam keng kuwanan dito ang istorya. Numamisan ka sa angan chismosa ni nanang eh. Angan chismosa? Haan? Gapot ha? Agpepeso mat dagiti istoryaan na. Ti chismosa, dagiti mangbagbaga, tis hangag pepeso. Di kat sa mga anugutin nga, tikatugangam nga, marites tinagan na, kat saan nga chismosa. Saan? Api nga saan? Gabuta, ado man dagiti mangindandanon kanya, ang istorya, nga nagkapukan o kininanang mo. At pabeso man dagiti istoryada. Tikat kalaing na kanong agsagap. Agyang kumangarot kumati radyo na ita ko nada. Tanalay ng agsagap ti damag. Ang kaslamat ng radyo at pagpapabayad mo hanggang no agoni di radyo no awan baterya na so kas jay kaya ng pati ta anak tagad istorya istorya na ado nga warning ko kininanang Manong Nemi ngam talaga nga sana latang isarben. Ngam sa bagay, Manong Nemi, ni matbalaing Carlo, iti imay nagreklamo. Nga nagreklamo na kat naduktalan mo't ngagpepeso. Iti may sa nga gundaway, Manong Nemi, imay nakdagasan ti asawa.
Ngawan ti tricycle. Ti tricycle mo. At dahil, apa dinong parda Ada Italian. Diyos ko. Yung bagmang tahang nga na, pagpintasan na, hanak na, kinawang pasahero. Dagasan kanta, mga sa balik ka tricycle. So dahil dyan, pare, lugan kami man. Dagasan na dagit aglula. Pagbigsin to. Sige. Sige, hero, sige. Hindi makadanon kami dito yung balay, manon na ni nanang maninti sao nga sao. Ay na, yung bagman taon tinapasamak ka nga kada kasi ka Edmond manugang ko. Mga asin na po Diyos nanang. Islat mo lang dyan panakadong parko Na iprenom namat lang, di kadhagan na palaluan. Anak ba't nga na ipurwak. Nadadaal sa tricycle masapol nga isak lang mo at agbayad. Kadwa na, nagsarita kami. Anong manot magastos, sundot mangted. May kasta. Anong arti pagluganan men. Kasaritak to na tayo ko May nga kadwak, nga tricycle, isot umay mga ala, kada kayo dito isot yung pagluganan nyo, nga mapanit eskwela. Lawan, sige. Anang artilita sita. Nanang. Saan ka di nga dakam ko matagsalutsud kang ka? Noon at latest. Latest. Dito yung panakadisgrasya ni Edmond. Ang maawamadladag sa napasamak. Okay mo lang ang unay. Kadatan tumanin ti danon yun sa dya eskwela. Kito ko na. Anya ti latest ko na tantungan niya ka. Di manugang ko, nga nasingsingpat. Ay, baglagid din ta saan nga nan dinong parda na dyan tricycle na. Nadya tisyo. Kita adamat gayem na nga tricycle driver matlaeng nga. May mga ala kada kami. Mangitulod kada kami. Nadya tisyo. Takas ko ma. Awan sa baling isyo. Kaya't mo ka din nga istorya. Sikan sabi lamang ibagbag nga jak si istorya. Git no, ada nasken nga istoryain nyo, nga nasken nga mangigmi, nga tag-istorya kayo. Agor ka. Ang aguni dyan yung radyo na, o baterya na. Ano ni nalang, pati na kami. Kaya na, extra job na ito. Kaya po, nagrigat tag-istorya. Ito na minsan, manong naimi, aba nagawid ko. Inasigganak ni Boss Ricor. Alma, kaano pa yung Jack magit kita nila kayo mo may mga lalaking ka. Boss, hampay na tanong maanda dyan tricycle na Aw matimaala na sa bali nga tricycle nga pasada na. Naka-standby dyan balay Una mapan bantayan na tricycle nga ararami tartarminda. Sa adumot namin ti awat so nga yung pagpakaasin na nga may priority kumangin. Adumot na kita imun una. Magluganam nga rod. Mangalak tricycle boss. Agpaamyan na nakmid lang, magilugan ka kaniyak. Tedagas ka. Ay. Alam mo may kanta. Tentan. Manong name si Murotak. Supay ko na. Diyak man nga babaling nga matagas, manong nemi, di kita glula. Makamunan si tricycle nga, arkalin na asawa ka mang dagas ka na kwala. Ngay muno na, dapay na nga nakadanon manong nemi. Adan, ti tricycle nga nangitulod ka na kita glula. Hindi ta, isardeng matan ni Boss Rigor, manong nemi, di kotse na ti batong ti balay. Sakdim saag. Boss, thank you. Sige. No, awan pa yung matarimaan ni Edmond na dyo tricycle na. Kada kaming kasto yung oras kata adnak asikasunat ay project ko dito amyanan. Sige boss, thank you boss. Namindwa manong naimi. Ngayon lugan nak endagas ni Boss Rigor. Kat kalpasan ti talong aldaw manong naimi. Adda man
ni Manong Carlo. Manong Carlo, anat latest. Siya samot na ti pagbalbalin niya. Nga maarita sa kaskininanang mo. Tanya ti latest ko na. Wana ta adda kay maningay. Irida mo akit. Bagbagayong isardeng ni nanang ko ti mangis istorya nga nakita na ti anak yo. Edya plaza nga magibimbinisito. And then, da kay malat imo na ay imay manen nga ore man no peso saan nga nasken sa salitain ni nanang ko. Ti may panggap iti anak yo nga masikog. Baka ti ipadamag yu tang saan nga nasken nga ibaga ni nanang ko dayjay napasamak na nga tsaka mo. Baka no naalisan, wano wano nakitarayan, wano napandimano na ni adya anak yo, adya nakasigog kang kuwan. Ada dya balay mi. Kadsa nga mabaling nga mapanay isang peti bagina. Iti balay ti nakasigog kang kuwan. Tapos nga mabaling manong. Ada asawa na. Si asawa, tinakasikog iti anak yo. Ngim saan nga dahi tat isyo? Ano nga ti isyo ita? Kahit mo nga dinggan? Tinandanak, ti may sa kadagitay, pag-istoryaan ni nanang mo. Nga i-record na. Tanyaman nga chismis. Nga ibagana. Ano ito yung cellphone ko? Naka-record. Kahit mo nga dinggan? Nasana ka masaknan, Manong Carlo, haan mong ipangbangig. Sika, tichismisen ni nanang mo. Adda ka no relasyon nyo kini boss mo nga rigor. Aniya? Kaya nakadado pa istorya na. An-anderam ka no nilakay mo. Gapot na may sa kanula nga tricycle driver kat sikat mo opisina. Nga an-anawaan na kakano. Ni nanang mo no kasta nga ungtam ti asawam. Agpapayso ka di nga relasyon nyo iti boss mo. Agpapayso ka di nga ungtam mo no an-anderem ti asawam. No pa'y tricycle driver lang ket sikat mga opisina. Hanakan upay kursunada ti paspasoldom kong kuana. Madali ka no upay ti sweldo. Nga isulsoldom kong kuana. Managbaon ka kano. Baka ibagang siya ti chismis. Uno chismosa. I-play ko nga talaga dito. Denggem. Manong Nemi. Nakapatpatak nga boses ni nanang. Inulit-ulit na. Nga namin ado kanon. Nga intulnugnak ni Boss Rigo. Nga maladladaw ka no, nga may itulod. Sana yung baga mismo. Dumagdagas kam ka no ti hotel. Tatsadyay kami ka no, nga liputan na kita asawa mo. Sobra na. Siyak maten, tis istoryaan na. Nga samat ngagpay-peso. Manong Rigor, Manong Carlo, isardeng mo. Kaya mabaling ka din i-delete mo daytan. No, i-request mo, i-delete ko. At randak ko makit, timang i-upload dito iti Facebook, iti social media. Ipagpakasik ka di ang saanin. Pamakpakawan nyo lang ko maninanang kuno. Adaman pa nakaibabayin ti pamilya yung inaramid na. No, ba'y pagpepeso. Okay lang ka na, nagpepeso. Ngam dito ka ron. Baka mat nagpepeso ang relasyon nyo kini Boss Rigor. Awan ti kinagpeso na. Baka anaandaring magpeso nila kayo mo, saan nagpeso na ita? Tawarin mo siya tinakaradwar, mo bibisina. Iso pala ti bilang kong head of the family. Ngadak pa lang ti babain na. Sige. Baring nagnaga man ni nanang mo. Ano saan mang agnakim?
Awang bibiyang ko. Nanang ko nga talaga. Pasublik isunan dya kagayan. Dya akon kaya ta makadkadwa. Inrobot ko nga mismo hindi kita arwatin ni nanang manunay. Kaya dito sumangpet nga nagkapo iti talipapa manunay. Napaniti kusina. Agluto. Nanang, ala ko. Hang kayong nagluto. Nairobot ko na kita arwatin nyo. Ora mismo. Pumanaw kayo. Apayan at basol ko. Kanyat basol mo. Kayat mo, ipangagkuhin ka, tikinis chismusam. Chismusam. Ano tipad-padhamag mo? Nadarelasyon mi kini Boss Rigor? Iti namin talo lang yung tulod na. Ngay bagbagang pa nga maladaw ka mga gawin, tag-check-in kami ti hotel. Nasa dito pagpapasa mi, ang manglip-lipot ka digiti asawa mi. Unti bagbagam kahit mo ta. Hangkan nga gulbud pa eh. Tsak kayat ko mga dangran, tibukod ko nga ina. Ngayon tikas ito nga naramid mo ka na kami. Talagang kasla namin pinsan mo nga, inlupek-lupek ti kinatao mi. Nanang sakbay nga, sipngat ti panagkita. Ang kagrubuhatin, oray ta na impak ko na gitarwatem. Ora mismo. Ada biyahe agpakagayan ti kasto yung oras. Pumanaw kayo. Pumanaw kayo! Manong name si Mang Peti asawa. An-anawa anak ka talagang hagi-ikisak ang tabtabog ka. Awan sa baling nga naramid ni nanang no dinagtungpal manong name. Si imatang ni June nga nakmit na pasama. Idagkalman tirik na. Narakop na ti asawa. Sabi, haning kami tinapasamak. Sobrang talaga ni nanang. Agpepeso man nga, agpeso na kiti bagbaga na iti sa baling nga tao. Yung mapay nga tatapay, tinapili na. Ngayon istorya nga sa amat nga agpepeso. Ano ti basol ko kininanang ko tapno aramidan na timang padpadakas kanyak nga anak na. Iba nga nakit din nga relasyon mi kini Boss Rigor. Iti pa nakakita na lang nga intulod na namin talo. Nga iba nga na pa nga mabaybayag kami. Nga rabino sumangpad kami. Nga dagas na. Iba nga na pa nga mismo nga nagkabukam ti hotel. Nagpapapas nga manglip-lipot ka na kiti asawa. Oh my God. Ang istorya na rita ka nagiripada na nga parents sa eskwela. Kasano nga namuam? Limang ko, ni Manong Carlo. Bagbaga na pa niya. An-anderen ka. Porque mga bisina kat si tricycle driver lang. Iba nagasang kupulos niya, naramid na ita. Napuutam ka din. Natagtagibasitan ka. Saan? Dadaon ay pagyamanan ka, Alma. Dadailan na ka din ti mismo nga pamilya na. Hindi klase na nga marites na ita. Nagpapeso na kita istorya na no kaano pa nga istoryaan na matan ti may panggap ka na takas dyan matan. May mesa na gano'n kupay may mesa taon kadwana. Taorin itultuloy na kas pagharigan ti kinisismuso na tadan tumang turob-turob ang papatay kang kwan. Nanang ko ang paisong ng kasya mataramid na. Sakpayin nga mismo nga anak na. Ito ibabay na. Alaston. Gusto na. Kinansaw, panagkita kanya kita. Nagiripada na nga bambantay di eskwela.
No siya ti mapan mangbantay, iti anak ko. Inat panagkita da kanya. Kabit. Nadalos ba ti konsyensya? Pagkabat sa mga nagpepeso. Mga alat naman kasukat na. Sa bali nga Marites. Saan nga Marites? Masabi na kasukat na lang yan balay. Mangitulit yung bantay kini John iti eskwela. Doon niya man ti dagas sa mapasamak ka rin nga Marites kananan ko. Baka mo niya po Diyos. Sabi ko matagna ka man. Sakpay din nga anak na. Ti babay na. Iti istorya na. Tasaman kang paypayso. O niya ti klase na nga Marites na yan. Ganun naman pa'y pinapanaw ko ni Nanang Manong Nemi. Ang damat na kong daway nga tawagang soon. Subong ba't na? Nanang? Anma anak. Tilites? It's a pati matsiga ka nagsabol ka tilites. Mga tilad na tangis istorya nyo, may panggap ka na kami. No api nga pinapanaw na ka. Baka ang istorya mga malmaltron ta ka. Sa bagay Nanang, haanan nga siya tagbasbasol pa eh. Noon yaman ti istorya yun ta, may panggap. Itinapasamak no api nga pinagtalaw ka. Kaya ka lang kumustain. Nasakit man para kanyak. Nagsisina tayo. Ngayon man nga ron. Agbabawi ak no api ngamin nga inayabang ka. Ngayon baka agbabawi ka. Kapot na siya tinagbaling nga inam. Malakas ta. Nagyaman na kindi ata nagbalinak nga anak yun. Noon na pakarigatan nyo na, guni kayo lang. Sabol yun ti kwarta, ipauwitan kayo. Anay, adong kwartak dito. Pangalalan nyo. Pakamat no, anda sugar daddy yun. Awan. Kat naglay kang ag-istorya. Ape ko mamapukawan ak ti kwarta. Ay, nanangaya. Idaw-dawat ko masapay ko mata sarding yon dahil tangar aramid yo. Agpapasumat, agpapaso ko makarbat. Nga dalalaki. Tila babae ko, timawag ka na kayo. No kaano pa nga saan nga agpapaso istorya yun. Da kami pa nga gasawat is istoryaan yon. Papaunay kayo maten. Sige. Tiko na kon. No damasapol yun, tumawag kayo lang. Sige. Awan din ang pakadana ka na, anak. Ano kas pagharigan ta matayak ton, dahil talay daw-dawat ko akit. Kung may nagdukit batla si kasuna, ngayabay, ititanim di titatang yun. Sa bagay Nanang, tikaado nga fans yun. Adon to, iti mga sikaso kada kayo, tumatay kayo. Saan da kayo tumalipatan ng iti tao, iti kinalaing yo. Ala o, nusok ko naman ako. Kaya maging kakarag ito ay Manong Nemi si bibiyag palaing ni Nanang. When? No saan nga siya o no saan nga isuna Manong Nemi ti tumawag at damat karuba na iti kagayan ti tumawag kanya. No tumawag Manong Nemi ibagana. Nga kanayon kanu nga at kaap-apa ni Nanang. Gapo karag itay itis-chismis na. Di damat pakidim padamag na pinungot-pungot da, at tinong patungpada, apamatlain kidi So katawagak man nuan, bagbagaak, Nanang, di ako maurayan, nga damang papatay nga talaga kata kayo. Ay, bukta raramide, nagpapasumat na gini bagbagak. Bahala kayo. Owen Manong Nemi na nanyunan ng tiyaka anak ko, gabuta. Hindi awanin ni Nanang, Manong Nemi, sumadin ng panagsikog ko, kadan ading niya, Junior. Impas nga ko lang itinapalabas nga Marso iti dahito nga taon ni Jennifer Manong. Yung tuloy mo ti asawak, ti kinasingpet na, numampet tricycle driver. Kanin tuloy ko Manong Nemi, iti panagtrabaho ti bisina, nga ibatik ti anak ko, dagiti anak ko, iti nasingpet nga katulong mi Manong, masaan nga Marites. No, di kat, Jesslyn, tinagan na. Masaan nga, unay maununi, kasupadi ni Nanang ko. Saan mo nga pagunyan, saan nga guni. Naisod agbambanday, Manong Nemi, kanigiti
ni June, di eskwela. May kawada ka no, tawanan ni Marites, nga gipadpadamag kadakwada, dagiti parents, iti eskwela, nga ayan ti anak ko ito. Ang kanayon ko daw dapat manong nami nga sabi ko mata, isardeng matlaang ni nanang, tikas diya aramid na, yan sabi ko mata, awan ti dagat sa mapasamak yan ko na, yan sabi ko nagtultuloy may tiragsak ken ornos mi, iti pamilya mi, iti asawak, ken iti duwa, nga anak mi. Dahito nga rod manong nami, iti pakasarita, nga anak mit imburay, iti dahito nga programa, at may sakar iti kang kanayon nga agnigan ka nagbubuya manong, na isi-share ko mat dahito nga programa, basta matan ka nagitay ka opisinaak, when isi-share ko kadakwada, kat pati isuda, agbubuya da. Sabi ko mata, nakaibati akman iti balag, adal, ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti pahatak nga nagbuya, more power to your program, anong and God bless. To'y nga rod, nag-istorya, Alma. Thank you mat kang ka Alma. Iti latest nga inistoryam. Anong iti latest ita? Ay, apo, yan ni Flor de Lisa sa Danggil. Kakaiba mo nga istorya. Mga nasender. Pagwadan kuma kada tayo. Pagpapaso na kita chismusa. Ada kinagpeso na istoryada. Ngayon naman dami sa ngamin, sobraan da, kasayan da. Kasi ano kuhan? At pagbalinan ng chismisin, kapag saan nagpepeso na, tanaksayanin. Una saan kat nasurukan. Kandi kitay parbuda. Kaya dala padaksen ti may nga tao. Tinakaskas daw kat gapot siguro tawan ti may istoryanan. Diya anak nantin istoryanan. Hore ba't saan nagpepeso? Agpepeso ng itultulod tinamintlo da bus na ngayon mamumatan yaman nga relasyon da. Yan, nagpartuatan, nagfiksyonan. Diba? Wilson Gawiran, thank you. Bad gaspiring is a serious problem kunana. It breaks relationship to close friends and relatives. Ni Vanji Agustin Jose, nice story. Eden Talan, Perlita Glipa Matias, Stamatan kini Kumadre Basyon. Anatletes Kumadre Basyon. Adulat tat mapek na peklan nga Marites late kunana to. Ade, ada Marites yun ta tiyandaan mat, sinot Marites yun ta tiyandaan. Monsor del Rosario, walang magawa kung demang comes, ano ba yan? Marites. Cesar Azaret, Marites Pamor. Ayan, ni Flor de Risa sa Danggil, kakaiba. Siyempre, Roger Garo, watching from Planet Fitness. Ito'y Kuha, Hawaii ko na ni Roger Garo. Thank you, Roger Garo. Ani Abalayan Merly Pambut Ballesteros, dito California, kung naman kat nice story and happy ending. Okay, ni Jerby 16, Marites Tejada, agbunyag ka sa balit nagan kasin. Tidagnagan di Marites. Sorry. Ayan. Marites Tejada, kung naman kat Jerby 16, kasin no, sa antang adakkel, proseso. So katak tinagan ko kung naman. Api nga, hanyong suksoktan tinagan nyo. Nagbalil lang dito ang issue. Agkabaw ni Nanang Maun, Marites, nga Marites ko na. Okay. May Marites kasi dito. Diyan nagan lang ha. Leonida Vidal, J.R. Castro, ni Monsor de Rosario, Bobot Tolentino, ang irurumayan ni Nanang Mo Center, 24 hours sa Chismosa. Sustaw na kita dumang imbagana. Naglalala dyan ni Tekla ni Pablo na alat CCTV. Ni Linda na magbinisito dyan plaza. Nagsikugmat. Ano ba eh? Ngayon, dyan lang namin nagmading eh. Dyan anak na mismo, pero nga nangistorya ng mahangos suston. Dyan nga, patinggan. Ni Annie Rose, asinalbag nga malas nga biyag kanana. MJ Penaria Puma, aniyan ni Nanang Monsender. Jerby 16, naspak taraya-rayan. Wala na to eh. Dahil na.
Okay. Ni 11 Orpilia. Nastamat na ganisa sa pagbaklig baka isot sumarno nga ichika na ni manugang apaw. Ada chicks na. Di anak nan. Len Lakar. Thank you Len Lakar. Ganyan di Lakar. Ni Edita Sablay. Okay. Thank you Edita. Rodolfo Bormano. Thank you Rodolfo. Levi Batangan, Estilong Batangan. Okay. Nia Abalayan Narding Gawiran. Thank you Abalayan. Tararan. Perlita Glipamatsa sa katawa. Igatang sipi na ninanang mo no adda usaran na. Pag gibidyo isuti ebidensya na. Nakasastama na. Delikado man no may upload nga eh. Lilibet Aliano Natividad, Lilibet, thank you, and advance happy birthday ka. Okay, hello mga Marites, trabaho tayo, kuna na. Marites Takmat, kuna Matisesa. Marites Tejada, more power, Never Studio, Uncle Nemesio Ruiz, God bless, thank you. Ragusta Dennis, ado gamin kastat ababakit, madida pampanunutan ti masakbayan nga bakit ko na. Okay, thank you. Maraming salamat po. Salamat po.